Suma pa more. Unsay kisaw mga siyaw, kumusta inyo mga kasing-kasing diha? Ngayon, papunta kami sa The Camp dito sa Busay, Cebu. At ngayon, kasama ko ang mga Power Rangers. Blue Ranger! Yellow Ranger! Black Ranger. Green Ranger! Ay, unsa mo? Ako may pink. Red, kisa may red. Wala. Wala. Sige, amo na to siya. Pink Ranger! Dara ang balay ni. Pero maganda yung view dito. Sila ang maglahi. Moto sila na bata. Kot sila kabuk da sa bata. Basta na bata. Hindi na matubig ang time. Second floor. Kailangan mo magpadaog. Para walay kuan. Lamok. Oh. Pwede ra. Oh, na yung room dito. It's either kani or dito sa katondo ha. Kaya man dire. Sige, dire lang damit eh. CR mo ka dito ba? Oo. Pwede na magmutungo sa mga And then another room right here. Saan lang. Hadan na mong mineral. Let me see what am I mine? So mga siyaw, mao ni among balay for tonight. Ito the Black Ranger, the Pink Ranger, the Yellow Ranger, the Blue Ranger. Check natin yung mga rooms ha. Room number 1, room number 2. Tsaka guys, ito yung dining area. Sana may At yung isang room namin ito. May refrigerator, tatlong beds. Yan. And build up a place where less fortunate children can be safe, because as a safe person and as a safe human being, we need and we strive to be. there's a adobo. Shinsit. Lechon manok. Dapat mga sunggamay. And then lagi pa tag mga kalasangan. Ilan, nag-workout ba ito ng Malaya? May! Oh! May! May, ikaw mali niya, May! Understand! Hindi niya! Change siya first eh! Mga siyaw, ilakaw mami. Among gipangita ang kaning giingon nila nga nindot nga sapa.
Nawa ko sila. Long kini? Ang nama, manana doon si Bato. Secret. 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 Di balik na yung panahon ng coma. Unsay gisaw mga sayo, kumusta inyo mga kasing-kasing daha? Today is, ang gagawin natin ay magdi-deliver ako ng cake, cupcakes ito. Yan. Negosyo to sa kapatid ko. Ang pangalan ay Butter Dream Home Bakery. So bale, nag-start ito last year kasi pandemic. Na-stop yung trabaho ko. Actually, yung trabaho ko talaga nasa hotel. 8 years na ako nagtatrabaho, tapos na-stop lang dahil sa pandemic. Ayun. So bali, isa ito sa mga side hustles ko. So ayun mga siyaw, i-deliver muna natin tapos mag-a-update ako mamaya. So ayun mga siyaw, gumagamit ako ng Google Map ngayon kasi hindi ko kabisado yung lugar. So ayun po mga siyaw, naghihintay ako sa buyer sa cake. At nag-text na ako na nandito na ako sa yung binigay nila na address. Hello, Miss Jan. Ako sa gawas. Oh, kaninga hazard. Kaninga blue. Kaning na tato. Sige, sige. Backing lang ko. Salamat. So ayun po mga siyaw, nabigay ko na yung mga cupcakes at nabigyan ako ng tip. Maraming salamat po! So ngayon, pupuntahan ko si Malaya kasi mamaya pupunta kami sa SM at mag-grocery siya. New padong ako diha. Kita-kits. Good afternoon. Good afternoon. My name is Glenn. What can I get you for today? Sir, palihog ko go sa kakuan tol nga iced caramel macchiato. Okay. Nya ang caramel niya kay less minus si tawagan na. Less lang yung caramel drizzle, sir. O yung sir, syrup. Natong vanilla. Ang caramel, less lang ang caramel. Okay, less caramel drizzle. Kanalan siya palihog. Hi, sir. There was 170 pesos. Thank you. Careful. Alright. A moment for your change. Here you go. Thank you. Salamat. Have a great day.
So guys, malapit na ako sa apartment nila ni Malaya. Tapos na daw siya mag-lunch. Kakain muna ako sa yung pungko-pungko. Dito lang, malapit lang sa apartment nila. Gutom na ako. So, a-update na ako mamaya. So ayun po mga siyaw, na-recharge ako. Ang sarap talaga ng pungko-pungko. Andito na ako sa apartment nila Malaya at mamaya na kami pupunta sa SM, mag-grocery. Tatambay muna ako sa sala nila. Okay. Malaki. Baho kang kuan. Bombay? Bombay. Suka. So, mga siya, while waiting Malaya, magko-concert muna ako. So guys, hindi kami pupunta sa SM, sa Landers na lang daw kami mag-grocery. Yes. Kasama ko na si Master Malaya. At before kami pupunta sa Landers, punta kami first sa bahay nila kasi ihahatid namin yung sapatos ni Hosea. Yeah. Tapos kukunin ko yung slippers ko. Kasi yun yung nasuot niya pa uwi. Tapos na si Malaya mag-edit, konti na lang para actually nag-upload siya kanina. Upload ba yun? Hindi, for approval pa ng brand. For approval pala. Oo. Medyo busy siya ngayon kaya Sobra. Your maiba lang. 'Di ba parang isang taon ka nang hindi nagtatrabaho sa hotel. Oo. Hindi mo ba namimiss yung work mo? Oo, namimiss ko yung work ko, especially yung mga anong tawag sa Tagalog, reklamador. Reklamador? Mga reklamador na guests. Yan. Miss ko. Actually, yung trabaho ko, ako yung mag-a-attend sa mga complaining guests.
At yun mga siyaw, tapos na kami mag-grocery. And si Malaya dito pa sa bahay nila dito sa Mobolo. And may ibinigay lang siya kay Esmay at naghihintay ako sa kanya. And mga siyaw, thank you for watching this video, my vlog. And dito na pala si Malaya. And mga siyaw, till next time mga siyaw. Ciao. Ciao.